Mag-video-video muna ako guys, habang wala pa yung asawa ko. Ayan, nakakuha ko ng lagayan ng mga picture. Antayin ko sila kasi naghiwalay-walay kami guys. Pumunta kasi ako dun sa bilihan ng mga pang giveaway yung mga sa customer. Bumila ako ng Durabox doon. Tapos sila pumunta ng papa niya sa bilihan ng bola. Ayan, antayin ko sila dito kasi magpapatulong ako sa asawa ko magpili ng gitara ng order ng customer kasi hindi ako marunong magpili ng gitara dahil hindi ako marunong mag-gitara. Yung mga kapatid ko marunong, ako hindi. Sobrang saya ko ngayon guys dahil kanina pagising namin nakapasa yung kapatid kong sinundan ng bunso sa board exam. Ayan, math major siya. Matalino naman talaga yung kapatid ko yun kasi proud ako kasi cum laude yun nung nag-graduate. Ngayon ay ganap na siyang teacher. Ayan, si Yana. Tagal ng asawa ko. And guys, may order kasi sa akin guys na gitara. Ayan yung mga price niya. Ito yung mga kung mag-i-start pa lang, mag-aaral pa lang mag-gitara. Ito medyo mura-mura lang. Oh. Ayan. Ito tag 3,000. Kano to? 3,520. Ayan. Ito. Walang price. Guys, ito guys gusto kong bilhin sa anak ko. Ang ganda. Antayin ko lang yung asawa ko, wala pa. Kasi gusto ko rin bumili ng speaker guys, ayan oh. Tag 3,900. Ganda niya. Ito 7,000. Malaki na siya. 1.5 watch. Ang ganda. Kumpleto din dito ya guys. Yes siya no. Kanina bumili na ako ng yung Durabox. Hindi naman yun order, pang giveaway lang yung guys. 1.8. Ang ganda. Pag 11,000 ito. 16,000 guys. Ito 10,000. Ang laki niya. Oh, ganda. Hanggang yan dun sa dulo. Ang lawak ko. Na electric fan. Tapos dito naman ano yan, mga aircon, heater, ayan. Mga water dispenser. Ito guys. Ayan. Yan. Mas mahal-mahal ini kaysa digdi. Makinangon. Tama sa mga adalan. Puto paano kaya mas mahal, mas mapurma-purma di. Makinangon. Ini so garin garo lang ini. So apod ini ordinary adi. Tigalat mo aso agum ko taday mo nakatao mag-iling. Badnya ko. Yan yung anak ko guys, at saka video pala nini. Gusto nung ka na talaga, kuya. Jesus. Katawa ka. Ayan guys, ang anak ko. Oh. Kasama namin mamili ng mga order. Oh, yan, gitara. Yan na guys, napili namin. Oh. Ganda.
Manual lang siya. Ako na yun. Sa pula ko. Ayan. May paano ikot-ikot to. 390 po. Pili tanilo sa New Year. Oo. Ayan guys, may pailaw-ilaw kami. Ano yun? Ay, nasa contest yun. Ayan ang pre niya, bag. Ano yung pag binakantang ano? Igwa, nakakabakal man ka ni Sir di kay ano? Pag ang kang kuning kaso gisi na. Ano po? Nakakabakal sa Indoki bag lang. Hindi man po. Ay kay Pon talaga may gitara. Paano raot na subag kang aki ko, kang gitara. Ano? Ayun ayan. Ito takulaan eh. Guys. Control. Yun ayan. Magkaduling man. Mas magayon sa... Mari pa subarato. Pero bali po, ito na yung spring luwa po. Sabi na sarong set. Opo. And guys, tapos na kaming kumain. Ayan, tatapusin ko na, bibili na ako ng ano, yung order ulit, yung pom, yung family size na pom, tapos rice cooker, tapos kaldero, yung tapos para makauwi na rin kami. Ayan. Yan, mamaya mag-video ulit ako, guys. Ganyan baga. Ganyan ang view. Hi JC, Papa Roman.